what's up po mga bossing? Ayan, kasama ko po ngayon si Lanting. Nandito po sila. So, umiikot tayo ngayon. Si Buddy, nandito po sa malayo. Naghahanap ng mahuhuling alimasan. So, napunta nga po si Lanting dito. Ayan, may huli na siyang malaking talakito. Ayan, buhay pa. Ayan si Lanting, oh. Ayan ang huli niya. Ayan ang pinamahan niya, Nora. Ayan. Ayan. Pamain. Wala. Ayan. Ayan. Hinihila yata. Sige po mga bossing, samahan niyo po kami mamilmit. Nasaan na? Saan na? Uy! Laking dugso! Laking dugso, Tig! Ang laki, oh! Talagang ako na pinagpala ngayon. Buhay na si Lanting ngayon, oh! Ayun ang huling Lanting, eh. Isa, oh. Ayun yung wala. Ayun, makita mo. Oh, yun. Pagtapatin mo. Dalawa na, oh. Ayan, oh. Ayos, ah. Ayos. O, tanggal mo. Sige. Okay. Ano ba, buddy? Habol. Ayan lang, Nora lang yung nahuli ko. Isang Nora lang nahuli ko. Buhay na si Lanting ngayon. Hindi na sasayaw ng ano to. Hindi na sasayaw na taong ni Carla. Dalawa na. Ano kayo ngayon, ha? Tampak kayo ngayon. Kayong dalawa mismo. Okay. Salamat. Ayong kan. Kasi. Bak, kadalawa. Yun. Uy. Ano yan? Oh, dugso na naman. Dugso, laki. Yes. Laki. Na. Laki. Oh. Pakilan ko na to. Dalawa. 2-1-1. Okay. Ayos yung maganda tama. Ayos na yan. Grabe. Malaki, oh. Sukatin ulit natin. Oh, malaki na naman. Malas malaki to kaysa sa kanina. So, taba dante, oh. Kaya taba, oh. Pakita mo yung huli natin. Mataba siya, oh. Talagang busog na busog, oh. Oh, pinto. Oy, may clue. Ay, Kumain ng baboy. Kumain ng baboy, mataba. yun. Ayan, pangapat, oh. Uy, Malaki na. isip pa, malalaki huli namin yun. Parang ikaw na magcha-champion ngayon. Ayan, Oh, ganda. Ayan, oh. Oo, makawala pa yan. Oy, Ayan, oh. boy. Ayan yung ba. Wala pa yan. Ari ko. Oh, yan. Ayan, tanggalin mo na yan. Tanggalin natin. Ayos. Malalaki dugso ngayon. Ano tawag sa English nito, Tek? Emperor. Sahur. Ha? Emperor. Pero, Arabic yun, sahur, eh. Hindi sahur. Emperor. Emperor pala. emperor. Kala ko snap. Emperador. Yan ang emperor. Walang madadali-dali. Ay ko. Ayan, Ingat ka. tinira mo na sa Ingat kwan. ka. Oo, inasa ko na yan, kasi. Aray ko. Matalino ngayon yung kwan ko. Doon sa kanya. Oh, Lapit yung camera ko. Ha? mapusyo yun sa kanya. Oh, Inasa ko na yan. Itsura niya. Atras. oh yan. Yan. Ganyan ka magkamera. Hindi yung puro baba. Yalas. Teka. Ayan. Ay, nilis ako. Tapos yun. Wag, meron. Ha? Excited naman. Talon. Ayan, tingin. Ano? Ayun na. Ayun na. Ayun. Ayun na, oh, malaki. Oh, laki ng... Ayos. Okay. Taba pa, oh. Apat 2-1-1. ng piraso na uhuli namin. Yan ay dahil sa pamaing hinuling Lanting na danggit. 2 points. Oh, tiyo, dinurog niya yung pamain. Iba yung pan mo, tiyan mo yung cellphone mo sa cellphone ko, no? Oo nga, malabo nga yung video ko. Palitin yung cellphone ko. Lino sa... Bibili ako. Okay. Nakao. Ay. Alin? Oh, Sabay? hinata ko. Oo ba? Grabe naman kayo, dalawa kayo. Ano yan? Ay, maliit eh. Maliit lang. Nasabitan ko pa yata itang simo dati ah. Ayun. Ay, Nora. Ora. Ayun. Pinaguhuli nyo eh. Ayun. Kanong nyo oh. dugso. Ito sa ito. Huli nyo. Hindi kita. Sige. Ayun. Oh, ayun. Dugso. Okay, tara. Ayos Tayo, ah. kamalaglag pa.
Hirap naman. Ganyan maghuli. Yan yung Yo, 2-1. Ato, ano, 3-1. malata na siya. Oh. Bagyan lang ang pasag niya. Nora, nadali. Sige. No. Ay pa. Sige. Yan. Nalabo rin yung camera mo. Teka. 3-1. Ano ba naman dami yan? yan. Ano ba naman Dante? Ano? Ano? Wala ka pa? Mayroon isa. Isa lang. Kala mo malaki naman yung huli ko. Sige. Ilyamado kayo lagi. Dalawang kwan nyo eh. Line nyo eh. Sa akin isa lang. Dati, dalawa-dalawa yung ano mo ha. Ayun. Mamaya dadalawin ko na eh. Ginok talaga. Yun. Pwede pa to. Guys. Sige. Bigyan mo. Balik ito. Pang ulam na rin. Yan oh. Lalaki no? Lalaki ng dugso. Lalaki ng mga dugso. Okay. At saan ba kayo? Galing mo naman ha. Ay, pati yung tansi. Ano kayong tansi yan? May nadaling tansi. Akin yan, akin yan. Kailan ting pala Yun yan? oh. Dalawang huli ano. Buenas mo naman oh. Binas ko. Grabe yan. Talagang ano ba? Yan guys. Ano ginamit mo ngayong agimat? Nakahuli. Ano agimat ngayon ginamit mo riyan? Kinuskus ko lang sa point. Tahong ni Carla. Kala ko sinaway mo ng tahong ni Carla yung ano eh. Yung Binas. pamilbin mo. Yun. Kaya pala nakasumatak, dalawang matak. Kumakagat pa. Kumagat pa ha. Gutom masyado na mga gutom yung isda na yan. Agoy. Nasa ano na eh. Kamay mo na kumagat pa rin. Agoy, Bisaya to. Agoy. Agay. Ilocanong Bisaya kol. Ah, pareho lang pala yung Ilocano, no? Agoy din. Oh. Ah, pareho lang pala. Sana. Yan na. Okay. Magaling. Galing. Wisit. Ayun na. Ano meron ba? Ano, nasa na? Ayun na si Buddy, may huli. Ayun si Lanting. Huli na naman ako. Nakakawin na lang ang cellphone. Baka mamaya hangin na naman yung ano. Kanina nakawala na isa. Ayan oh, meron oh. Ayun, meron nga. Ayun. Ano? Anong huli mo? Ano eh? Kanuping. Tilapia. Walang tilapia dito. Huli na siya, oh. Nakakatatlo na siya. Isa, nakawala kanina. Nakatatlo na siya kagad ah. Ayan, buenas. Bawi ako, bawi. Yes, talaga. Ah, ako lang. Sasakay ako ng mabilis. Kaso yung lungs natin di natin. Titignan ko baka nandun sa timba ako. Patay na. Sige, butayin mo na. Mabisa talaga yung pamain mo ah. Ano? Sabi tuloy yan. Liko mo. Uy. Ano yung uwi niya ah? Yun. Yun. Okay. Tatlo na. Bilas. Okay. Tinahin mo yun. Batipid sa pamain sa ngayon. Cellphone. Uy, hinatak. Ano tek, meron? Hindi nga, ayun. May huli na sa Lanting. Kaya ako eh, hindi ko na binidyohan yung huli ko eh. Kasi nakakahiya, yan lit eh. Bakit? May huli ka na? Ano, lumalaban ba? Mabigat. Lumalaban? Magaling. Magaling. Yun oh. Kanina pa yata. Sana? Hindi natin naramdaman eh. Oo. Oo. Ayun. Yun na. Yes. Yun. Nakaisa. Nora. Ah! Malaking nora. Uy. Sinabitan mo yung tansigo. Yun eh, yung malaki. Masama. Ano, teka, wako. Hindi, wako yung tanit. Ano pala no? Hindi na masama. Hindi na masama. Ito ba yun? Hindi, ito nga yun eh. Ito nga yung sabitan niya. Ayan. Okay. May mga score na kami. May score na rin ako. Kaya na mali yung huling hindi ko na video. Ay, kinagat ako.
Nadali nga rin ako. Ano, may huli na naman. Napakasipag naman humuli nyo. Tao na yan, oh. Ayan sila, oh. Ayan sila, naghahala-hagilan. Ano? Nasaan na Dante? Nasaan na? Tutuin ko na, malayo pa eh. Nasaan na? Yun, nakita ko na yun. Yun! Uy! Wala eh. Nora. Nora dito, malaki. Kumandi sa Nora. Malaki siya. Malaki. Magaling. Pangilan mo na yan? Pangapat. Pangapat. O, kami nilanting eh, tigisa pa lang. Magaling. Pwede na. Ano na yan? Ano na? Yan ang mga pamain namin, tanggit. Makakat eh. Tanggit lang pinamamain namin. Samantalang pamain natin, mas masarap pa itong pamain natin kaysa sa inuhuli natin. Ayan. Ayan. No, pirahan na niya. Ilang piraso na? Sabi mo, 2, 4, 5, 6. yung nose doon sa... Oo nga pala, ano? Sige, tignan mo. 6 na piraso na. 4, 1, 1. Magaling. Itingnan ko yung long nose. Ayun, may huli na naman daw sila. Takbo tayo. Malaki ba? Walang lakas, walang persa. Ayun, ayun sila. Ayun, nahuli ko ng Uy! Pang-apat na lukso. ay, sa puro ikaw nakakadali ah. Pangapat na lukso, no? Kaya nga eh. Ako Bakit tatlong kilala? nora huli ko eh. Yung puro nora. Wala lastiko. Sa inyo. Wala talaga. Nasaan yung sa'yo? Ayun o. Marami na. 3 nora huli ko. Puro si Buds Buddy ang mga dumadali ngayon ng mga dugso. Tsaka kanuping. Ayan. Ayun. Madaling tanggalin. Yan, Saglit lang. Ano? Uy! Oo. Nalaglag pa. Guys. Uy! Nalaglag pa. Uy! Masit ah. Nalaglag pa sa tubig yan. Oh, Okay naman. Ayaw magparamdam sa amin ng isda. Back to upuan.